hindi nakilay. Magka-disgrasya ako nga eh. Mata. Hindi lang ta mangkan. Pagod ka na ano. Oo, di ka na kulibag eh. Pagod ka. Ikaw kanta ko. Tanong na sa bangka. Ano kaya? Hindi tayo mo napilay laro. Ako ka napilo. Oo, hindi na. Napilay na yun naman. Hindi mo naman. Hindi ko lang siya ng plot tayo. Hindi napilay. Magka-disgrasya ako nga eh. Kita ka yung buwan. Sabi ko pang kanyang hospital sa mga binalbitan dati ka roll. Ano ka na ko tingin ito nyo, napaatin nyo. Magka-disgrasya ka tayo? Well, tinawa ng carpet po o tatay. Ako nga. At least kaya niyo. Hindi ko dyan simento. Kung gumawa ka, ganyan ka. Yung masaratan. Oo, subuhan mo ka. Madalas gusto ako. Yan muna kay Kwata. Anong nga ba ata? May gamit lang ata nga ako. Kaya napilay laro. Bakit? Ito yung bulay. Ito mabit yung balata. Tinapa. Nakuoy. Lagama atatak mo dito maro. Kaya ano mo ata na sugat? Bati, napilay ako tayo. Yung mga bigkap niyo. Kana ko din. Hindi ko lang maalala na mag-disgrasya ako nga. Aman, nawa ng kaunti po tatay. Itong. Ito pa no. Kusog mo yung ate. Aman. Ang kasumanoon, basta ako ah. Ang kanatagaritan, basta mahang ka. Ang mga basta ah. Hindi daw ito doktor ata. Nalang. Napana na disintong tatay? Buwan na nga. Basta napilay ka. Ang kanakuti. Huy! Ang napilay. Bintog ata? Wait, naman ko, Chen. Oh, marik na. Aman! Marikit na to, tay. Naman ko, Chen. Ano nga ako, kamaro ko, Chen. Lampig na ako. Bakit na sakit? Aman! Ay, tama na. Ako ka nasakit? Aman, nasakit. Marikit na to, tay. Ang galat ni Dr. Ato. Uy, dami, natin ka nakagamit na rin. Okay. Awan, Amo ko, Chen. awan gas-gas na? Awan, napilay lang. Ako na ano ah? Natumbakan din yun. Marikit na to, kaya nasakit. Kaya mo ka to saan? Ba't di man nasakit? Ano ka to saan? Lumuluntig ito na eh. Oh, mamarik. Aman, lumuluntig na ito tatay. Ano ko di? Ano ka sa saan? Masutang ka? Yan. Ano ka sa saan? Masutang ka? Nay. Oh my. Ay. Nay. Kita na. Lulukon na. Tara.
dito mo. Eh? Ito. May mga